Mapapanood na ang Heneral Tuna tuwing Martes, Huwebes at Sabado sa Knowledge Channel. Ang proudly Pinoy animated series na Heneral Tuna handog ng National Commission for Culture and the Arts sa pakikipagtulungan ng Knowledge Channel Foundation para magbigay buhay, kulay at saya sa pagtuturo ng mga Filipino values. Binubuo ito ng 7 na episodes na naglalaman ng kwento ni Heneral Tuna at nagtatapos sa isang gabay sa guro na naglalayong ituro ang mga kaugaliang Pilipino tulad ng pagmamahal sa pamilya, pagiging matulungin sa kapwa, pananampalataya at iba pa na gagabay sa kabataang maging responsabling miyembro ng lipunan. Dinaluhan ni na KCFI Vice President and Director of Operations na si Edric Calma at NCCA Deputy Executive Director for Operations na si Bernan Joseph Corpus ang event sa Pedro Guevara Elementary School. Dumalo rin sina Creative Communications Director Ryan Norley Abeledo, School Principal Noel Gelua at Public School District Supervisor of the Schools Divisions of Manila, Miss Ayla Urea. Nagpadala naman ng video greeting ang KCFI President at Executive Director na si Rina Lopez. Bukod sa pagpapalabas, gagawing picture book series ng local publisher na Aklat Alamid ang kwento at isasalin sa wikang Tagalog at Bisaya ang Heneral Tuna. Para sa latest updates, bumisita sa knowledgechannel.org.